Hello guys, welcome sa ZJC TV channel. Ang videong ito ay tungkol naman sa paggawa namin ng cat cage. Kasi yung bahay ng pusa namin ay luma na. Tapos marami kaming pusa, mahigit na 10 ang pusa namin. So, papakita ko dito yung paano namin ginawa na kami na mismo ang nag-welding at kung ano-ano pa. Kasi kapag nagpagawa ka sa labas ng bakal na kulungan ay mahal. So, ito yung part 1. Pero sa bandang huli nung natapos yung part 1 ay pwede palang sampayan ng damit at matibay. So, nagkaroon ako ng idea. Kaya sa susunod, gagawa naman kami ng sampayan ng damit. So, panoorin nyo ito guys.